Testing 1, 2, 3. Ayun. Okay. Yeah, orientation. Nasa labas ako. Naka-data ako. Pwede naman po naka-data ako, siya. Pag naka-data ako, baba, nasa labas. Mag-ano ako. Pwede naman po siguro yun kasi may iba rin po. Malayo eh. Oo. Pero nakakonect po. Iba rin sa try na natin. Sige. Okay, thank you ah. Thank you. Di ata ako nakikita. Okay. Gagano naman ako para makita. Tama ba? Check natin yung sound. Asan yung sound? Check, sound. Ay. Sound. Ayun, may sound. Ito, gagamitin natin yung laptop pag sa mga image. Pero sa video hindi pwede dahil mag-e-echo siya, no? Halimbawa, mag-ano tayo ng mga presentation, ganyan. Ha? Makikita natin, mababasan yan eh. Halimbawa, ganyan to, ha? Ganyan, okay. Dito, so, ngayon ay 7 ng August. At ang tatalakayin natin ito, part 4 na ito nung kay ganito, kay Lisa Ong, At uli, yung ating nakaraan, part 1, 2, tsaka 3, at ito ay part 4, tungkol pa rin kay Doc Lisa Ong. Tayo ay nakikiramay sa kanilang pinagdadaang mag-asawa. Pareho silang may sakit. Hindi dapat natin silang ibas or what. Kung sila ay nagre-recommenda, yun ay may good intention naman. Ngayon, kung sa kanilang pagre-recommenda ay hindi agree doon sa inyong naging pag-aaral o karanasan o sa pinag-aralan nyo, lalo naturopathy yung iba, na lang natin, pag-usapan na natin na maganda kung ano ang magandang isuggest sa kanila dahil siguro naman, ang nahangad lang naman nila ay makatulong at yung dumaranas ng mga cancer na nangyayari ngayon, dumarami, wag na mangyari sa iba. Kaya ganun lang, maging lesson sa atin, Kaya pag-aralan natin, ang lang natin, kaya naman ako rito, dahil nung nag-suggest na siya ng isang therapy sa isang cancer. Ako naman bilang matagal nang may karanasan sa naturopathy at may PhD ako, Doctor of Naturopathy, may 49 years na ako rito, kaya hindi maiwasan na magbigay tayo dahil
doon sa sinabi ni Doc Lisa Ong na huwag kayo matakot sa chemo, marami ng magagandang gamot ngayon, kaya lang naman tayo react. Dahil alam mo naman natin, hindi naman sikreto to na maraming naapektuhan sa chemo. At ito, maraming namatay. Ang survival rate mababa. Ngayon, sa pagkaunawa ni Doc Lisa Ong, sa ngayon, hindi na ganon. Mataas na yung survival rate. Nag-improve na raw ang chemotherapy. Kaya lang, katulad ng sinabi ko noon, ang chemotherapy hindi pa nag-improve. Meron, may sinabi ko yan doon sa last na video, part 3. Nasa 20-30% lang, ibang sakit. Sipin mo, sa bawat 10, 2-3 lang ang mabuhay kasi 1 taon. Doon sa mga ibang sakit. Pero nag-improve, ang nag-improve, hindi yung chemo. Ang nag-improve, ibang technology, ibang approach, ang tinatawag na immunology, na halos sabik sa chemo, pero ang naging resulta, less ang mga good cell lang na damage at mataas ng konti na nasa aking estimate, dito sa aking estimate to na nadagdagan ng efficacy niya ng 20%. So, nakuha nyo. Kaya lang, pag nag-immunotherapy kayo, ang iba, ginagamitan pa rin ng proton radiation therapy. Na yun ang ginawa ni Willie Ong. Ang immunology therapy, mahal yan, hindi mura yan. Ganda din ang proton. We are talking $120,000 sa complete session. Ang per session yan ay nasa $20,000, Something like that, Hindi ko alam kung kayang yan. Pero ganoon pa rin, mababa pa rin. Kaya naman ako rito, bakit ba ako nagtsatsagang igawa itong video na ito? Dahil ako mismo, person, nakita ko kung paano ma-depress ang buong pamilya pagka meron ng sakit nito. Nangyayari, marami hindi nakakaalam. Dahil siguro, minsan lang dumating sa kanila yon. Kaya minsan ang desisyon nila, depende kung sino nakausap nila. Kaya ako ini-educate ko ang tao base sa aking karanasan. Dahil ang 49 years, hindi lang 2,000 iba't ibang klaseng cancer dumaan sa akin. Mga cancer nagpag-immunology, immunotherapy, nagpa-chemo, proton, wala pa akong proton therapy. Anyway, speaking of proton radiation, dati yan photon, parang yan, target mismo yung mismong tumor, cancer tumor. Kaya lang yung photon therapy, may nadadamage siya doon sa dinadaanan niya. Ito less damage. Base sa claim, claim nila proton therapy, pero mahal pa rin yan. Hindi bababa sa $100,000 isang package. Kaya ganoon pa rin, na hindi pwedeng baliwalain ng mga ordinaryong Pilipino ito. Kahit mayaman, kakayanin nyo ba yon? Kaya ako rito, ang base sa pag-aaral ko, hindi dahil nagbita-bita ako rito, kung ano ang mabisang therapy. Sinabi ko yan, kung nakikinig kayo rito, sundan nyo lang yung part 1, 2, and 3. Karugtong kasi ito. Lalo na kung isa sa inyo o kayo ay nakakaranas ng cancer tumor, dumadanas na ganyan. Ginaguide ko lang kayo base sa aking karanasan. Halimbawa ako magka-cancer tumor, halimbawa, o yung sinasabi ko, yun ang gagawin ko. Hindi ako lilis dyan. Halimbawa, magka-cancer ka mag-anak ko. Mahal ko sa buhay, kakilala ko, yun din ang sasabihin ko na gusto kong i-share sa inyo. Dahil ako, maraming na-theraping nagpa-chemo na, hindi nagpa-chemo, nakita ko ang diferensya.
sa mga susunod na ano, dahil hindi ko pwedeng i-play rito, ilalabas ko yung sa YouTube. Pag YouTube na ano, pwede kong i-play, hindi mag-i-echo rito. Pero i-upload namin yon sa YouTube channel. Yung mga nagpakimo at hindi nagpakimo, na sinabi ko rin doon sa aking channel, makikita nyo ron. So, doon na tayo sa ano, no? Ang na-discuss ko nung nakaraan doon ay kasama sa ano yung natural therapy. Pag sinag-usapan natin natural therapy, ito yung ginawa ng Diyos na paraan para i-correct natin kung anong magkaroon tayo ng sakit. At nando rin sa Biblia, mga halaman na dapat nating maging pagkain at gamot. Sabi ko uulitin ko, baka may bagong nakikinig rito. Anyway, kung ano man, sana i-share nyo sa iba ito, no? At pag sinare nyo, mag-comment. Kung gusto nyo mag-comment, may tanong kayo, sasagutin namin kayo. Nang may facts, may scientific facts, hindi ito alatsamba. At yung mga sinera nyo rin, ganun, kung may tanong sila, ini-encourage ko yung magtanong. Dahil dito, may mga technology akong sasabihin sa inyo ngayon, itong part na ito, nang hindi ginagawa sa iba, pero proving ko na ito. Kaya mga susunod na linggo, bantayan, mag-subscribe lang kayo sa YouTube channel namin dahil doon ko ilalagay. Kailangan ko pa ata pumasok sa konti pa ako, okay? Para makikita nyo ako ng gusto. Gagano na lang ako. Dapat ito, may orientation. Nung nakaraan, horizontal, ngayon, ayaw ng cellphone ko, gusto palaging vertical. Ewan ko kung bakit, baka ganun. Susunod, ayun na lang, para hindi na masyadong magulo. Kasi nung nakaraan, bago nakapag-umpisa, naabot ng 10 minutes, adjust, kasi hindi ako vlogger na ang hanap buhay yung mag-vlog. Hindi ako nag-invest dyan dahil malaking halaga rin yan. Mga camera, ginagamit ko lang cellphone. Eto, tayo, wag nating kakalimutan nung nilalang tayo. Ito, babalik sa summary ko yung mga nakaraan, lalo sa mga bago na rito. Isa-summary ko sa inyo. Tayo, kung babasihan natin kung nung nilalang ang tao nagsimula, kung naniniwala kayo sa Biblia, it's up to you, no? Ang tao nagsimula sa alabok. Ibig sabihin, kinuha ang nutrients, para component ng ating kanon mula sa alabok. That's literal, Naging Adan. Tapos si Adan naman, nung nalungkot, kumuha sa tadyang. Kaya tayo, kung ano yung nasa lupa, almost identical yan. Ang ginawa naman ng Diyos, kung sakaling ma-oxidize yan o mawawala yan, hindi natin for whatever reason. Mamaya sasabihin ko rin kung ba't nawawala yan. Naglalang siya para ma-maintain natin, naglalang siya ng mga halaman, prutas, gulay, na kukuha ng mineral doon sa lupa at yun ang kakainin natin. Kaya ang diet natin dapat 90% prutas at gulay. 90% prutas at gulay, tapos 5% yung rice, yung carbo, 5% yung protein. Yung baga sa taong opisina bahay lang, walang masyadong activity na ang nangyayari ay nag-athlete siya o umaano. Pero kung sakaling pawisin kayo, construction worker, madaling pawisan yan. So, nag-o-oxidize yung mga nutrients nyo. Katulad ng nung protein tsaka nung carbo. Kaya tataasan nyo yung dosage ng kanin nyo tsaka ng protein o nung karni. Pero kung tataasan nyo yan, dahil masarap yung karni, masarap yung kanin, lalo sa Pilipino, at matutulog lang kayo, magkukumpir, matutulog, tataas ang cholesterol nyo, marami na hindi na nagbabalanse. So, gano'n na nangyayari. Tataas ang acidity nyo, mag-o-oxidize yung mga nutrients na yon.
Kaya naimbento yung antioxidant. Tama yun, naimbento para hindi ano. Pero, babalik na naman tayo, kailangan ma-replenish yun. Na kailangan ng kinakain natin, base sa karanasan ko, hindi yung pure vegetarian hindi pure, hindi health, maniwala kayo, maraming testing, maraming scientific facts na yan, na ang pure vegetarian at yung walang diet, walang kinikilala, kakain na ng karne, kakain ganun, yung minimal lang, halos parehas lang ang lifespan na nangyayari. At nagkaroon lang ng validation na ang pure vegetarian, hindi talaga healthy. Doon namatay si Steve Jobs sa cancer. Doon na nagsimula lumawak ang research na yung pala, pag pure vegetarian ka, hindi ka kumakain ng karne, merong isang chemical sa ating katawan na tumataas yung tinatawag ng cystine, na yan, pag hindi ka kumakain ng karne, yun, parang yung creatinine, parang gano'n tumataas. Although kailangan natin creatinine, dapat may certain level. Yun tumataas. Yun ang nakita kay Steve Jobs. Base sa mga medical report. Matagal ko na itong pinag-aralan eh. Kasi bakit siya namatay? Healthy yung di ba? Kaya nyo, pansinin nyo ngayon, yung pure vegetarian, hindi na masyadong popular. Maaring doon na lang sa dati, hindi talaga nila makain karne. Pero ngayon, tinatawag na plant-based diet and intermittent fasting. Meron lumalabas, keto, pure naman yung karne. Wala namang karbo. Sa aking karanasan, marami akong nakita, marami akong na-therapy na stroke because of doing the keto diet. Karne yan eh. Kaya mag-ingat kayo rin. Although maraming pumayat. Kung payat ang pag-uusapan, marami. Pero mag-ingat kayo riyan. Para sa akin, sasabi ko na naman, base sa pag-aaral ko at ng mga ibang scientists, mga naturopathy, plant-based diet ang nararapat. O kaya yung sinasabi ko sa inyong 90% prutas, gulay, and then 5% yung carbo. Rule of thumb yung sinasabi ko 5% yung protein o yung karne. Halimbawa, nag-oxidize. Itatanong nyo ngayon, bakit nag-o-oxidize? Samantalang originally, meron tayo niyan. Nag-o-oxidize yan, bibilisan ko lang, dahil sinabi ko na 3 factor, diet, pollution, and then emotional. Kapag masyado kayong emotional, babagsak ang thyroid hormones nyo. Makaka-apekto doon sa komposisyon ng inyong dugo. Lalapot yan, pag lumapot yan, iitim. Katulad ng sinasabi ko sa inyong paulit-ulit, na dito sa umiitim ang dugo. Ito, bibigyan na. Ito, hanggang picture na lang maano natin dito. Yan, ganito. Ang dugo nyo magiging itim, ganito. Ayan, Nakikita nyo ba yan? Yan ang mangyayari. Hindi dapat ganyan yan. Dapat ganito yan, May konting summary tayo kasi marami sa akin dito, mga bago lang na nanonood. Ayan. Dapat pula. Gaganon ako para pula yung ulo, pula yung paa, pula yung Pero dahil nga doon sa emotional, bumabagsak ito yung thyroid hormones. Yung thyroid lang sa atin, nagpo-produce ng thyroid hormones. Yun ang kailangan ng dugo. Kaya lumalapot. Kaya tingin mo, kaiisip natin, sasakit na yung dibdib natin. Diba? Yung mga palaisip, lalo't kung may edad na. Nagiging ganito yung dugo natin. Pag may itim, malapot yan. Ayan, Ano pa? So, emotional yun, Pollution. Yung pollution, halimbawa, natira ka sa isang katawan. Metro Manila, puro polluted tayo rito eh. Ang taas ng carbon monoxide do, CO2. Subukan yung pumunta sa Antipolo. May bahay kami sa sa Marikina, nakikita, o sa San Mateo, makikita mo yung, mataas din ang San Mateo makikita mo yung Metro Manila nakalubog sa
usok-usok, yung parang mist. Pero yung pala, CO2 yun. O nahihigop natin yun. Ano pa? Maaring isa na yan. Ang sa akin to hindi ko inaano, wala pakialam sa iba. Nagpabakuna kayo, nakaapekto sa inyo. Na ang nangyayari, umiitim ang dugo. Sinabi ko rin yan sa part 3. Kung ano yung karanasan ko na 18 years to 15 years old, umiitim ang dugo matapos bakuna. Tapos diet. Halimbawa, diet kayo na hindi kayo nakapagda-diet. Hindi 90%. Kadalasan Pilipino, prutas at kanin at karni lang, solve na yung halos lahat. Hotdog. Bibili lang ng kung anong prito ng isda. O puro ganun. Ang Filipino diet hindi ayos kumpara sa ibang iba. May mga probiotic, may mga togi-togi, sibuyas. Pilipino, tamadata no? Hindi ako, maniwala kayo sa akin, ganun ang Pilipino. Alam niyo naman yan, lahat ng pasyente ko tinatanong. So ngayon lumalapot. Pero mayroon pa, sa emotion kasi rito may halong spiritual. Doon naman sa spiritual, marami kasi ngayon, yung tinatawag na nababati. Dahil ngayon, yung tinatawag na kulam. Kanina, diniscuss ko yan. Kasi kanina, may pasyente ko, napanood nila yung therapy ko kahapon. Dahil yung isa, duda ko mukhang nabati o nakulam o whatever. Hanggang hindi na siya makalakad. Sabi ko, bakit, Baka lang, hindi ko naman sinasabi. Posible, sabi niya. Kasi kung saan siya nagpunta hanggang nakakukuba na siya Nakukuba na siya sa paglakad. Di naman hanggang sa nakahiga na lang siya. Pumupunta siya sa mga ibang therapist, hindi na i-correct. Kaya nangyari, nalaman niya ako pumunta, kaya kahapon umiiyak. Tinuruan ko siya kung ano uusalin niya, bali sa Biblia. Ngayon, nung sinabi ko yun, na live kasi ako kahapon, hindi pa namin napopost ng live, maraming nag-react. Akala ko ba scientist ka, ba't ka niniwala sa kulam? Oo, scientist ako. Pero naniniwala ako sa Biblia. Ano yung nasa Biblia? Ito. Maraming scientist din naniniwala sa Biblia. Marami ako, lalo sa Europe. Pero huwag kayong magiging ganon kasi totoo yung Biblia. Bakit? Halos lahat na nangyari doon, natupad tingnan nyo to. Buksan nyo yung Biblia nyo. Ayan